Well, dun sa pag-acquire nila ng property bilang foreigner, nasa constitution po yan. So, hindi na po siguro kailangan gumawa ng batas because there was a clear violation of the provision of the constitution. Pero doon sa PSA, yan po ang aming pinag-aaralan sa ngayon. No? Kailangan maging mahigpit yung requirements para bago sila mag-issue ng certificate of live birth. Lalong-lalo na doon sa mga nag-a-apply under the policy of late registration. Kasi karamihan dito sa mga Chinese na ito ay late registration. So, doon pa lang, dapat magtaka nga tayo 18, Alice Go, for example, 19 years old na siya nung nag-apply siya for Filipino citizenship. Sabi niya, late registration dahil daw lumaki siya sa farm, hindi na asikaso nung kanyang mga magulang, no? Yung pagre-rehistro sa kanya. Kaya nga, isa yan sa tinitingnan nitong Quadcom. Kasama dyan, yung ating local civil registrar. Kasi ang endorsement nanggagaling sa kanila bago yan umakyat doon sa PSA. So, tinitingnan din natin in these two agencies kung ano ang pwede nating gawin na mga batas, no? O panukalang batas para higpitan natin yung pag-implement nila ng mga pulisiyang ito. To add, no, actually yung problema lagi dyan, yung defense ng PSA, first, binabalik nila doon sa LCR because they're just receiving the documents coming from the local civil registry. Ang second na defense lagi nila is ministerial daw yung role nila. That's why during the hearing of public accounts, nilaw po natin na dapat we have to do something about it. We have to legislate laws that will make sure na hindi na po lulusot itong mga kasong ganito. Not only Alice Go, in the case of Edita Yang, kalaya mo, 1983 siya pinanganak, yung registration na dito as a Filipino citizen after 23 years o 21 years, 2004. So, doon po sila nakakalusot. Kaya kailangan we have to legislate laws na siguro po natin hindi ito lumusot in the future yung mga ganito pong kalakaran. Saka in addition to that, kasi yung PSA, meron silang service provider para doon sa kanilang automation, doon sa ating pong tinatawag po nating registration. No? At ang service provider nila for so many years, no? I think 10 taon na yung service provider na yon. And they spend like, I think, if I'm not mistaken, during the investigation namin, wala pa sa Quadcom to. If I am right, kung hindi sa dangerous drugs, sa public accounts, na-mention doon yung contract. Ang contract na inaabot ng PSA, no, doon sa service provider nila, almost, I think, if I'm not mistaken, 5 billion. So, kung meron tayong ganong klase ng kontrata, no, doon sa PSA, being owned by a private corporation, not owned by the government, at stake yung ating tinatawag na mga profile ng bawat Pilipino na dumadaan sa kanila. And I think the Solicitor General have to check on this as well. Yung contract ng PSA doon sa Unisys. Unisys ang kontrata nila At sa Unisys, according to this federal investigation that was conducted in the United States, meron silang case against this Unisys Corporation. We tackled this in the committee, and I think it is imperative on the part of the Solicitor General to look into this.